이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 마태복음 2장 1절부터 12절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa Aklat ng Mateo, chapter 2, verse 1 to 12. 우리 한 절씩 교도가십시다. Salitan po nating basahin. 헤로당 때에 예수께서 유대 베들레헴에서 나심에 동방으로부터 박사들이 예루살렘에 이르러 말하되 Nagtatanong, nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagat nakita namin ang kanyang bituin sa silangan at naparito kami upang siya'y sambahin. 헤로당과 온 예루살렘이 듣고 소동한지라. Nang matipon niyang lahat ang mga punong pari at mga eskriba ng bayan, nagtanong siya sa mga ito kung saan isisilang ang Kristo. 이르되 유대 베들레헴이오니 이는 선지자로 이렇게 기록된 바 At ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Huda, sa anumang paraan ay hindi ka pinakamaliit sa mga pangunahing bayan ng Huda, sapagat sa iyo manggagaling ang isang pinuno na magiging pastol ng aking bayang Israel. 이에 헤롯이 가만히 박사들을 불러 비열이 나타난 때를 자세히 묻고 Kanyang pinapunta sila sa Bethlehem at sinabi sa kanila, humayo kayo at hanapin ninyong mabuti ang sanggol. Kapag siya'y inyong natagpuan na, ipagbigay alam ninyo sa akin upang ako rin ay makaparoon at siya ay aking sambahin. 박사들이 왕의 말을 듣고 갈새 동방에서 보던 그 별이 문득 앞서 인도하여 가다가 악이 있는 곳 위에 머물러 서 있는지라. Labis nilang nagalak nang makita nila ang bituin. 집에 들어가 아기와 그 어머니 마리아가 함께 있는 것을 보고 엎드려 아기께 경배하고 보배합을 열어 황금과 유향과 몰약을 예물로 드리니라. Libhasa'y binalaan sa pamamagitan ng panaginip na huwag na silang babalik kay Herodes, nag-iba sila ng daan pauwi sa kanilang lupain. 아멘. Amen. 아멘. 특별히 교회에서 가장 많이 접하는 내용인데 오해도 많고 우리가 붙들어야 될 아주 중요한 메시지가 이 안에 전부 들어 있습니다. Ngayon sa tekstong ating binasa, ito yung pinakahigit na may maling pag-unawa o maling pagtuturo sa mga churches, ngunit napakahalaga ng nilalaman na mensahe nito. 여러분들이 개인에 대한 답도 얻으시고 교회에 대한 답도 그리고 우리 신학교에 대한 답도 온 필리핀과 세계에 대한 답도 함께 얻을 수 있게 되길 바랍니다. Nawa kasama na makatanggap tayo ng personal na kasagutan para sa ating mga churches, kasagutan sa mga seminarians at para sa buong mundo at buong Pilipinas. 특별히 본문은 이제 이 초림하신 성육신하신 예수님을 경배하러 동방에서 온 박사들의 이야기를 소개합니다. Makita natin dito yung pagpapakilala sa mga pantas na hinanap ang Panginoon na dumating na nagkatawang tao upang sambahin siya. 근데 오늘날 교회들은 이 동방 박사들에 관해서 또 대단히 오해를 하고 잘못 전하는 경우가 많습니다. May maraming senaryo kung saan mali yung pagtuturo patungkol dito sa mga pantas na ito ngayon. 특별히 동방 박사 세 사람이 아니고 지금 동방에 지금 바벨론 이 페르시아에서 이 박사들의 그룹이 사절단으로 지금 왔었어요. Makita natin hindi lamang ang tatlong pantas na ito mula sa silangan, ngunit napakaraming katulad nila sa Babylonia na dumating upang sumamba. 메시아를 대망하던 이들은 특별한 이 별의 징조를 또 함께 보면서 예루살렘까지 찾아온 팀들입니다. Para makita natin na ang tatlong na ito, sila isang grupo na naghihintay sa Mesyas at nagpunta sila sa Jerusalem matapos nilang makita yung tanda ng bituin sa silangan. 예루살렘을 소동하게 하였다는 것은 동방 박사들이 단순히 몇 사람이라고 볼 수 없고 많은 수행원을 거느린 사절단이었다는 사실을 우리가 기억해야 돼요. At pakatandaan natin na hindi lamang sila iilan, sila ay marami na nakatipon upang doon ay pumunta at sumamba. 이들은 이제 예루살렘 사람들의 주목을 받았겠지요. 이들이 온 이유가 이제 온 이 예루살렘 유대사에 퍼지면서 술렁이게 했을 것입니다. At makita natin ang kaganapan nga na ito ay napamalita sa buong Jerusalem. 여러분 지난번 우리가 히스기야를 다룰 때 히스기야에게 하나님께서 주셨던 종교 개혁과 이 열방 선교의 기회가 어마어마하게 주어졌던 사실을 우리가 살펴보았지요.
Tatandaan natin na itinuro sa atin mula sa buhay ni Haring Hezekias kung paanong yung religious reformation na kilusan na pinagkaloob ng Panginoon sa kanya. 죽을 병에 걸렸던 히스기야를 낫게 하시고 수명을 15년 연장시키시고 아수르 군사를 일거에 소멸시키고 승리케 하셨습니다. Pinagaling ng Panginoon yung nakamamatay niyang karamdaman, pinahinto ang oras, pinaatras ito, at ganoon din naman pinatay ang kanilang mga kaaway ng mga Assyrian. 심지어 그때 해가 거꾸로 도는 시간이 거꾸로 도는 이런 일들까지 표적으로 보여주셨습니다. Kaya bilang tanda nga sa pangako na to ng Diyos ay nabaliktad ngayon yung takbo ng oras o ng araw. 그때 바벨론에서 사절단이 왔었어요. At nakikita natin na isa sa pinuno mula sa Babylonia ang bumisita sa kanila. 그럼 그 바벨론 사절단에게 사실을 하나님의 역사하셨던 사실을 이야기하며 선교할 수 있는 얼마나 좋은 기회가 왔습니까? At nang pagbisita nga nito, hindi ba napakagandang pagkakataon ito? 근데 그들은 선교 이 생각도 못하고 자기들 자랑에 바쁘면서 결국은 바벨론에게 이상한 이 정보만 제공해 줬어요. Ngunit sa halip na isipin nila ang patungkol sa pagmimisyon, pansariling pagmamataas o pagyayabang kanilang ginawa at kakaiba yung naging kasagutan para sa kanila. 쉽게 말하면 열방 세계 선교의 기회를 하나님이 열어주셨는데 남유다가 그걸 놓쳐버리고 억지로 전쟁에 패하고 나라가 망하고 포로로 끌려가서 선교 사역을 했었는데 그 열매들이 오늘 동방 박사들로 지금 와 있어요. Sa madaling salita, makikita natin na binuksan ng Panginoon yung pagkakataon, yung pintuan ng pagmimisyon sa buong mundo. Ngunit nabitawan nila ito kung kaya't sa pilitan silang dinala sa labanan, sila ay naging bihag ng Babylonia at bilang resulta o bunga nito, andito yung tatlong pantas ngayon. 그래 마태복음은 지금 아주 중요한 내용을 지금 이 말을 하고 있는데요. 이 말을 오늘날 교회들이 못 알아들었어요. Napakahalaga ng mensahe mula sa aklat ng Mateo, ngunit maraming simbahan na hindi maunawa ng mensahe nito. 아담 때부터 약속하셨던 그리스도께서 하나님이 직접 육신을 입고 오셨어요. 그게 우리가 첫 번째 다뤄야 할 메시아의 오심을 향한 헤롯과 유대인들의 반응을 한번 살펴보십시다. Ang Panginoon Kristo na ipinangako na darating na Mesyas, may kita natin sa unang bahagi ng ating mensahe ano yung naging reaksyon ni Haring Herodes at ng mga Hudyo. 예나 지금이나 국가 권력을 쥔 이제 이 왕이나 이 대통령이나 이런 큰 권세를 가진 자들이 있습니다. Kita natin ang mga pinuno katulad ng hari o ng presidente, sila ay may kapangyarihan. 당시 유대에는 로마의 아부에서 큰 뇌물을 쓰고 로마 이 황제가 가는 길에 어마어마한 일을 이렇게 이 아부의 일을 벌이면서 유다의 왕이 된 헤롯이 나옵니다. At may kita natin mula sa Roma, andun yung imperyo, andun yung emperor, at ngayon naman, may kita natin sa Huda, andito si Haring Herodes. 이자는 왕권을 지키기 위해서요. 심지어 부인도 죽이고 아들들도 죽이고 막 이상한 미치광이였어요. Makita natin na sa kanilang paghahari, halos mula sila sa sariling kaisipan nila sapagkat para panatilihin ang kanilang trono, kaya pinapatay nila yung asawa nila o maging mga anak nila. 오늘날도 이제 왕권이나 대통령, 수상 이런 자리를 차지하기 위해서 별짓을 다 하는 자들이 많습니다. At marami ring mga tao ginagawa lahat ng kaparaanan upang makuha nila yung posisyon ng pagiging hari o presidente o punong ministro. 심지어 자기의 왕권을 지키기 위해서요. 아들들까지 죽였어요. 그래서 로마 황제의 입에서 아주 재미있는 소리가 나왔습니다. Kaya para nga panatilihin ng trono ay kailangang patayin sa sariling anak at may nakakatuwang balita mula sa Imperyong Roma. 차라리 헤롯의 아들보다는 헤롯이 키우는 돼지가 나을 것이다. 막 그리 이야기를 했어요. At may kakaibang kwento na mas mainam pa daw yung alagang baboy nitong si Herodes kaysa sa alaga ng kanyang anak. 당시 유대인들은 이 돼지고기를 안 먹기 때문에 이제 이 헤롯이 키우는 돼지는 죽지는 않는다 그 말이겠죠. At dahil sa kanilang lugar hindi naman kinakain ng karneng baboy, na maaaring ito ay alaga lang nila at hindi papatayin. 이런 헤롯은요 이제 유대인도 아니에요. 저 이두메 사람 쉽게 말하면 야곱과 쌍둥이 형제인
이 에서의 후손들이에요. At hindi naman siya isang Hudyo, siya ay mula doon sa lipi ni Esau na kapatid ni Jacob. 얘가 이제 이스라엘의 왕으로 왕직을 차지하고 계속 유지하기 위해서 성전을 지으면서 오래 끌고 이제 이 왕노릇을 하고 있어요. At sa mahabang panahon nga, nais niyang panatilihin ang kanyang sarili sa trono at iniingatan ito. 이 헤롯이요, 이스라엘의 유대인의 왕으로 나신 이가 어디 있느냐 하고 이제 사절단이 와서 물으니까 난리가 난 거예요. At may kita natin dito, andun nga yung pagkakagulo sa kanila dahil sa balita na kumalat na darating ang Mesyas. 매우 이 불쾌하고 불안했겠지요, 그 소식에. At andun yung pagkagulat sa kanila, andun din yung pag-aalala sa kanya. 동방 박사들의 질문에 당황한 헤롯이요, 그리스도가 어디서 날지 대제사장과 서기관들에게 물었어요. Andun nga yung pagtatanong niya sa mga batas na saan nga ba matatagpuan ang sanggol na ito? 헤롯 밑에서 빌붙어 가지고 대제사장 서기관 뭐 하던 이들이요, 성경은 잘 알았어요. 미가서 5장 2절에 유대 땅 베들레헴에 오신다고 기록되어 있습니다 하고 대답해 주었어요. Siya ay tinugon ng mga ito at sinabi sa kanya na mula sa aklat ng Micah chapter 5 verse 2 na sinabi na doon sa Bethlehem darating ang Mesyas. 여러분, 인생의 목적은 그리스도 붙들고 구원받는 것입니다. Ang layunin nating buhay ay ang paghawak kay Kristo. 하나님의 이 지구를 돌리시는 목적도 그리스도를 통해 우리 인류를 구원하시는 것입니다. Maging ang layunin ng Diyos sa pinaikot ang mundo ay para sa kaligtasan natin. 그래서 성경의 핵심은 그리스도예요. Kaya ang sentro ng Biblia ay si Kristo. 근데 이들이 성경 공부는 많이 하고 알고 있는데요, 성경의 핵심 언약인 그리스도에 관해서는 관심이 없어요. Marami nang alam sa Biblia ang mga tao dahil nandun yung mga Bible study, kaliwatanan, ngunit hindi nila alam yung sentrong tipan na nasa Biblia. 그래서 그리스도께서 성육신하셨던 이제 이 아기 예수로 오셨던 당시 예수님께 경배했던 사람들은 정말 소수였습니다. Kita natin na ilan lang, kakaunti lang yung bilang ng mga sumamba sa Panginoong Jesus ng panahong nagkatawang tao si Kristo. 들판에서 양을 치던 일부 목자들이 이제 가장 먼저 이 마국간의 말 구유에 눕혀진 예수께 와서 경배했어요. Makita natin may ilang bilang ng mga pastol doon na nag-aalaga ng kanilang mga tupa at sila nga ay dumating din doon. 그들은 천사들을 통해서 그리스도 나심을 이렇게 전해 들었지요. At narinig ng mga pantas yung balita patungkol sa sanggol sa pamamagitan ng isang anghel. 아기 예수를 이제 8일 만에 할례를 하고 정결 예식을 위해서 이제 예루살렘 성전에 갔었는데 그때 예루살렘 사람 시므온과 안나라는 여선지자가 이제 예수를 안고 경배하고 감사했어요. Makita kabilang din doon si Simeon na mula sa Jerusalem, isang babaeng propeta na si Ana, kasama ng mga pantas mula sa silangan at kanilang ang kinarga ang sanggol at sinamba ito. 그 뒤로 성경에 기록된 것으로는 동방에서 온 이제 오늘 본문에 있는 박사들만 이제 예수께 경배했습니다. At makikita natin sa napakarami mga pantas noon, may tatlo lang mula sa silangan ang dumating at sumamba kay Jesus. 당시에 누구보다 하나님을 잘 믿고 섬긴다고 여겼던 제사장, 서기관, 바리새인들 성경 지식은 많았는데요, 실제 그리스도에 대한 관심은 없었어요. At ang panahon na yon, ang mga pari, mga eskriba, pariseo na nagsasabing nananampalataya sa Diyos at naglilingkod sa Kanya higit sa sino man at maraming kaalaman sa Biblia ay walang anumang interes kay Kristo. 일반 예루살렘에 사는 일반 백성들도요, 베들레헴은 예루살렘에서 한 8km 정도밖에 이제 가까운 거리인데 베들레헴에 따라가 보지도 않았어요. At makikita rin natin doon na may 8 kilometro lang ang layo bago makarating na Jerusalem, ngunit hindi rin sila dumating upang sumamba doon. 왜 그렇습니까? Bakit? 인생의 목적은 그리스도 붙들고 구원받는 거예요. Ang layunin ng buhay paghawak kay Kristo at maligtas. 근데 그리스도가 오셨다는데 왜 관심이 없습니까? Dumating na si Kristo pero wala silang interes dito. 원인은 창세기 3장 원죄 아래 빠진 나중심, 돈중심, 이 성공중심 속에 딱 묶여 있는 거예요.
Dahil tayo ay nakatali sa Genesis chapter 3 na problema, ang tao ay nakasentro sa sarili, sa pera at sa tagumpay. 이들은 이제 거기에 묶여 세상에 집착하며 살아가고 있어요. Kaya nga sila ay nahuhumaling sa mundo at nadadaya nito. 가끔 이제 종교화된 상태에서 하나님과 그리스도를 부르지만 나 자신과 내 육신의 그 세상 것들을 위해서 주여 가능하면 좀 도와주시옵소서 이런 수준이에요. At sila paminsan-minsan mang tumatawag sa pangalan ng Diyos, ngunit andun sila sa level ng pananalangin nila na humihingi sila ng tulong para sa sarili nila o mga physical na bagay sa mundo. 나와 세상 것, 돈 이런 것들을 우상으로 붙들고 있는 종교인의 상태에 지금 전부 빠져 있는 거예요. Halos lahat ay nahulog sa estado ng pagiging relihiyoso na lamang na humahawak pa rin sa mga bagay sa mundo at sa mga Diyos-Diyosan. 오늘 성경에서 마태복음 이 첫 번째 에서 지금 여러분에게 무슨 말씀을 하고 계십니까? Nang bahagi natin mensahe, ano yung nais sabihin sa atin dito? 그래요. 일부 목자들처럼 시몬이나 안나처럼 특별히 저 먼 이방 동방에서 온 박사들처럼 오직 그리스도 붙들라는 거예요. Katulad ng mga ilang bilang ng pastol, ni Simeon na taga Jerusalem, si Ana, ganoon din ang mga pantas mula sa silangan, panghawakan natin si Kristo. 그러면 두 번째로요. 오직 그리스도께 관심을 집중하였던 동방 박사들에 관해서 알아봐야 되겠습니다. At pangalawa, kilalanin natin ang tatlong pantas mula sa silangan na nakafocus nakatuon lamang sa Mesyas. 히스기야 때 선교의 기회를 주셨건만 거기에 이제 쓰임 받지 못하고 결국은 교만했던 이스라엘이 이 남유다가 바벨론에 의해서 망했습니다. Nakita natin na andun man yung pagkakataong binigay para sa pagmisyon ng buong mundo, ito ay nabitawan ni Haring Hezekias at sila nga ay nagkaroon ng pagkawasak ang kanilang bansa. 이제 제법 똑똑한 사람들은 전부 바벨론에 포로로 끌려갔어요. At lahat ng mga matatalino mula sa kanilang bayan ay ginawang bihag sa Babylonia. 그들 중에 성경을 붙들고 하나님의 언약 붙들고 이사야의 말씀을 이사야의 영향을 받아서 복음 붙든 오직 그리스도와 선교의 삶의 방향을 맞춘 사람들도 많이 있었을 거예요. Marahil na mula dun sa mga dinala sa Babylonia, marami sa kanilang na-impluensyahan ng Biblia, maging ng propetang si Isaias, at humawak sila sa mabuting balita. Ang toon ng buhay nila ay si Kristo at pagmimisyon. 그 중에 우리가 잘 아는 성경에 기록된 다니엘과 사드락, 메삭, 아벳느고 이 세 친구들은 바벨론 왕의 신하가 되어서 왕의 신임을 받고 총애를 받고 전 바벨론에 복음을 전하는 기틀을 만든 사람들이에요. Kabilang sa kanila ay sila Daniel, ang tatlong kaibigan nito, na naglingkod sa mga hari ng Babylonia. Sila ay pinagkakatiwalaan at talagang andun yung luguran ng hari sa kanila, na andun yung pundasyon ng pag-ebanghelyo sa Babylonia sa kanila. 다니엘 4장 9절에 보면요. 느부갓네살 왕이 다니엘을 박수장, 쉽게 말하면 chief of magician, 다니엘을 이제 박수장으로 삼았어요. Sa Daniel chapter 4 verse 9, makikita natin si Haring Nebuchadnezzar ay tinawag o ginawang pinuno ng mga salamangkerong tinatawag si Daniel. 그들은 이제 대부분 천문을 연구하고 여러 서적을 연구하고 이러면서 왕의 꿈도 해몽하고 이제 이 점성술도 발달돼 가지고 이제 말해주고 이런 사람들이었어요. Sila yung mga tao talaga nagsasaliksik sa mga usapin, mga bagay, mga mangyari sa kinabukasan o hinaharap at nagbibigay ng payo sa mga hari. 근데 그 중에 총리인 다니엘이 최고의 박사 중에 이제 이 대장으로 박수장으로 임명을 받았어요. Kaya pinakahigit si Daniel sa kanila na siya ay tinalaga na pinuno sa mga ito. 그래서 다니엘은요, 그들을 한 그룹으로 우리 이스트 포인트 같이 이제 이 한 연구소가 아주 중요한 이 박사들은요, 아주 높은 직위예요. 그들을 통해서 성경을 필사하고 또 다니엘서 기록했잖아요. 다니엘이 이렇게 계시 받았던 이런 내용들을요, 전부 기록하고 공부하고 붙들었던 이런 그룹들이었어요. Nakita natin na kabilang kay Daniel, may isa siyang grupo na pinamumunuan kung saan sila talagang nagsasaliksik at nag-aaral
na sa aklat ng Daniel makita natin yung mga kapahayagang binigay sa kanya ay isinulat niya rito. Tinala niya. 특히 다니엘서에 기록된 그리스도의 초림과 세상 끝날 주님의 이 재림까지의 예언을요 꼼꼼히 기록하고 이를 후대 박사들에게 계속 가르쳤어요. Kaya nga nilalaman ng kanyang mga isinulat, mga propesiya patungkol sa unang pagdating ni Kristo, ang katapusan ng mundo, at ganun patuloy niyang itinuro ito sa mga pantas na sumusunod sa kanya. 그때 바벨론이면 이제 세계의 가장 최강대국이었고 박사장들은요 이제 국가로부터 높은 직위와 보수를 받으면서 이제 이 다니엘의 지도 아래 바벨론 선교 센터로 이렇게 세워졌던 것을 여러분 기억하시기를 바랍니다. Tandaan natin na marahil sa panahon na iyon, ang Babylonia ang makapangyarihang bansa, andun ang mga matatalino o mga panpas na mga mananaliksik na sa pangunguna ni Daniel, andun yung Babylon Mission Center na tinatawag. 여러분 이제 다니엘의 세 친구들을 통해서요 이제 우상 숭배 안 하고 빳빳이 서 있다가 이제 불구덩이에 이제 집어넣는 일들이 벌어졌었죠. Makikita nga natin sa buhay ng tatlong kaibigan ni Daniel nang tinanggi nilang sumamba doon sa imahe ng hari, si Diyos Diyosan, at sila nga ay ipinatapon doon sa nagliliyab na pugon. 근데 그들의 이 불가마에 던져 넣었는데 타서 죽지도 않고요. 셋을 던졌는데 네 사람이 왔다 갔다 하는 걸 왕과 모든 신하들이 봤어요. At nakita ng mga naroroon na mga pinuno na ang tatlo na ito, bagamat tinapon sa pugon na hindi namatay, at tinapon silang tatlo doon, ngunit apat sila na nagpapalakad-lakad, pabalik-balik doon sa loob. 왕이 특명을 내려서 빨리 이 문을 열고 밖으로 나오도록 하라 했어요. At sa pag-uutos nga ng hari, sila ay pinalabas. 근데 옷도 타지 않고 머리카락도 타지 않고 멀쩡한 상태로 세 사람이 나왔어요. Kita natin na tatlo sila na lumabas at ni hibla ng kanilang buhok o damit nila ay hindi na sunog sa apoy. 이때 왕이 내렸던 조서가 다니엘 3장 28절 29절에 기록되어 있습니다. Ang makita natin yung ipinalabas na utos ng hari sa Daniel chapter 3 verse 28 to 29. 사드락과 메삭과 아벳느고의 하나님을 찬송할지어다. Sinabi doon na purihin ang Diyos ni Daniel, ni Shadrach, Meshach at Abednego. 내가 이제 조서를 내려놓으니 각 백성과 각 나라와 각 방언하는 자가 무릇 이 사드락 메삭 아벳느고의 하나님을 설만히 말하거든 그 몸을 쪼개고 그 집으로 거름더미를 삼을 것이니라. Sinabi niya doon na isinugo niya ang kanyang anghelo pang iligtas ang mga lingkod niyang ito na ganap na sumampalataya sa kanya. 이게 전 바벨론에 내려갔던 왕의 조서였어요. Pinagutos niya na alimang lahi, bansa uwi ka na magsasalita laban sa Diyos ni Shadrach, Meshach at Abednego ipapatayin ang kanilang bahay wawasakin. 물론 비슷한 내용이 다니엘 6장 25절에 다리오 왕을 통해서도 선포되었어요. At maging kay Haring Darius ay naipasa ito. 이로 인해서요 오랫동안 바벨론 박사들 중에는 성경에 박식하고 오실 메시아를 대망하는 사람들이 많았겠죠. Maaaring sa panahon na yun, ay napakaraming mga manaliksik, mga panpas na pinag-aaralin yung pagdating ng Mesyas. 이로 미뤄보았어요. 우리는 동방 박사들이 평소에 하나님을 섬겨온 하나님의 말씀 붙들고 메시아를 대망해 섰던 사람들이라는 것을 알 수 있어요. Kung titignan natin, pag-aaralan yung buhay ng tatlong pantas mula sa silangan, sila yung mga sa kanilang kariyang buhay sumasamba sa Diyos at nanghawak sa Kanya. 그들이 찾아온 분은요 유대인의 왕이라고 그러는데 유대인의 왕은 곧 메시아 그리스도입니다. At ang darating nga ay tinatawag na hari ng mga Hudyo at siya mismo ang Mesaya, ang 이제 Mesyas. 그들은 이 하나님이 역사하시면요 이제 별이 이 새로운 별이 나타났는데 별이 움직여요. 하나님의 약속하신 그리스도 유대인의 왕이 나셨다는 것으로 그 별을 보고 이제 판단을 했어요. At nang makita nga nila ang tanda mula sa langit, ang bituin, na sila'y ginagabayan nito sa isang direksyon, sinabi nila, pinanganak na ang Mesyas, ang hari ng mga Hudyo. 그 동방에서 온 박사들은 별을 보고 유대로 온 것이죠. At sa pagsunod nga nila sa bituin, sila'y napunta sa Huda. 그들이 이 바사 페르시아에서 왔다면요. 그때는 바벨론을
페르시아가 이제 정복해서 바벨론이 아니라 이제 페르시아예요. 1,500km나 되는 길을 걸어왔어요. At sila ay mula sa Persya na tinatayang ang kanilang nilakbay ay may 1,500 na kilometro. 그러면 세 번째로 오신 그리스도 메시아를 뵙고 경배하였던 사람들이 동방 박사들, 그 사절단들입니다. At tignan natin sa ikatlong bahagi ng ating mensahe yung tatlong mga pantas mula doon sa silangan na nakita at sinamba ang dumating na Mesyas. 특별히 그들의 예전 박사 자랑이었던 다니엘이 기록해 놓은 이 다니엘서는요, 메시아의 초림과 재림에 대한 예언이 많이 나옵니다. Sa partikular, mga propesiya patungkol sa unang pagdating at ikalawang pagbabalik ng Mesyas ay nahayag sa aklat ng Daniel. 이런 지식을 가진 동방 박사들은요, 오랫동안 메시아를 기다렸을 것입니다. At ang mga pantas mula sa silangan na may kaalaman sa mga propesiya na ito ay mahabang panahong naghihintay sa pagdating ng Mesyas. 그러던 중에 하나님의 인도하심으로 움직이는 큰 별을 따라 메시아를 이제 찾게 되고 경배하러 왔었던 것이에요. At sa pagsunod nga nila doon sa malaking bituin na iyon, ay nakatagpo nila ang Mesyas at sinamba ito. 그들이 사절단을 꾸렸겠지만 바벨론에서 이 페르시아에서 유대까지 왔다면요, 긴 여행이었고 사막길이었고 도둑과 여러 가지 위험한 이런 여행길에 생명을 걸고 온 것입니다. Titignan natin kung mula sila sa Persya at pupunta sila sa kinaroroonan ng Mesyas. Ito nga ay talaga mapanganib na paglalakbay. Ito'y disyerto, mahaba yung lalakbayin mong panahon. At ganoon din naman, may maraming masasamang tao na maaring kumitil ng buhay mo. 이들과 비교해 봤어요. 예루살렘에 있던 유대 사람들요, 세상에 예루살렘에서 베들레헴까지는 8km밖에 안 된다니까. 안 와봤어요. 안 따라왔어. Pero yung mga mula sa Jerusalem hanggang sa Bethlehem na may 8 kilometrong tinataya lang ang layo ay hindi nagsipunta. 그리스도께서 태어나실 곳이 이 베들레헴이라는 것을 성경을 통해서 이제 이 말했던 그 제사장과 서기관들도 관심이 없어 안 왔어요. At maging ang mga pari, mga Saduceo na nagsasabi na ipanganganak sa Bethlehem ang Mesyas, wala silang interes at hindi sila pumunta. 당시 유대 왕이었던 헤롯은요, 왕권을 뺏길 것 같아서 이제 이 오신 메시아, 이 그리스도를 죽이려고 음모를 꾸미고 있었어요. At ang panahon na yun, ang haring si Herodes na may pagkatakot na kunin ang trono sa kanya, ay nais patayin ang sanggol na to. 여러분 어느 줄에 설 것입니까? At nasaan ba tayo? Linya 동방 ngayon. 박사들이 그 뒤에 줄 설 것입니까? 아니면 헤롯이나 저 대제사장이나 서기관들, 아니면 유대 이 백성들의 뒷줄에 설 것입니까? Susunod ba tayo sa tatlong pantas? Sa mga taga-Huda ba? O sa likod ni Haring Herodes? O sa mga Saduceo at mga pari? 지금 이 성경은 그걸 지금 말하고 있어요. Ito yung sasabi ng Biblia sa atin ngayon. 근데 주일학교 아이들 가르치면서도 뭐 동방 박사가 어떻고 뭐 전부 오해된 이야기만 계속 잘못 말하고 있었어요, 교회가. Pero ngayon ng mga churches, maging yung sa kanilang pagtuturo sa mga Sunday school, sa mga bata, mali rin yung pagtuturo nila tungkol sa tatlong mga pantas na ito at hindi tama. 동방 박사들은 그들이 이제 연구하고 기도하며 깨달은 바에 따라서 이스라엘의 왕으로 오시는 메시아는 유대 땅에 아기의 몸으로 태어나실 언약을 알았어요. 동정녀를 통해서 오실 것을 알았어요. At kung ating pag-aaralan o ay saliksikin, ipanalangin natin na ang naunawaan ng tatlong pantas na ito, alam nila yung tipan ng Mesyas na siya'y darating bilang hari ng Israel, ipanganganak siya na sanggol sa lupain ng Huda at sila nga ay naghihintay sa kanyang pagdating. 그래서 이들은 하나님의 특별한 은혜로 메시아께서 강림하셨음을 이제 이 깨달았기 때문에 멀리서 왕께 경배하려고 예루살렘에 온 거예요. At nalalaman nga nila na ang Mesyas ay darating bilang hari ng mga Hudyo, siya ay bababa sa natatangi na biyaya ng Diyos. Kaya pumunta sila sa Jerusalem upang sumamba sa hari. 그들은 메시아가 당연히 이 예루살렘에서 태어나겠지라고 생각을 했죠. Of course, sa kanilang kaisipan, ang hari ay dapat na ipanganak sa Jerusalem. 그러나 이제 헤롯의 도움으로 베들레헴으로 인도받은 그들은요,
2살 무렵에 어린 예수님께 메시아께 드리는 황금, 유향, 몰약을 드리며 경배했어요. Ngunit sa paggabay ay nakarating sila ng Bethlehem at naghandog sila ng ginto, ng kamanyang at ng mira sa Panginoong Jesus. 11절에 집에 들어가라는 말이 있는데 그 마구간이 아니에요. 마구간과 집은 그 단어 자체가 달라요. At sa talatang 11, sinabi na sila ay pumasok dun sa tahanan, hindi sinabi doon na ito ay basta sabsaban lamang. 마리아와 함께 있는 아기께 경배했다는데 이 아기는요, 갓난 아기에 맞는 이 단어와 여기에 써진 이 아기는요, 단어 자체가 달라요. At iba rin kung pag-aaralan natin yung term na sinabing may sanggol dito, hindi siya sa bagong panganak na sanggol. 그래서 막 걸음마를 하는 아기 정도의 예수님을 이제 이 뵙고 경배가 된 거예요. At paglipas ng ilang panahon na ang sanggol na ito ay nakakalakad na, tinataya na doon sila sumamba sa kanya sa panahon na yon. 쉽게 말하면 동방 박사들이 아기 예수님을 뵙고 경배한 시기는요, 이 갓 태어날 때가 아니고 한참 지나 한 1년 이상 지난 무렵 목수 요셉이 베들레헴의 거처를 마련해서 이제 함께 살고 있던 때라고 볼 수 있어요. Maring makita natin ito, ang panahon na nakatagpo nila si Jesus ay hindi siya bagong silang, kundi may isang taon na mahigit na lumipas at ito yung panahon na namumuhay na bilang karpintero si Jose sa Bethlehem. 자, 이처럼 하나님께서 아담 때부터 그래 메시아 그리스도를 약속하셨어요. 약속 붙든 것도 이제 똑같고 성육신하여 오신 예수님 붙든 것도 같고 이제 이 부활하사 지금 우리가 우리와 함께 계신 임마누엘 축복을 누리고 있는 우리도 같은 축복 속에 있는 거예요. At mula pa lang kay Adan, ipinangako na ang Panginoong Hesukristo, ang Mesyas, ganun din ang pagpapala na ito sa mga humahawak sa kanyang pagkakatawang tao, sa muling pagkabuhay niya, at nasa loob ng pagpapala ng Emmanuel, katulad natin ngayon. 그럼 세상 어느 누구나 아담 때부터 주님 재림 오실 때 지구 종말 때까지 어느 누구나 그리스도 붙들고 구원받을 수 있는 기회가 전부 주어진 거예요. Kaya't ang mga tao ngayon, hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon Kristo, ay ano yung natatanging pagkakataon na sila ay maligtas at tumanggap sila sa Panginoong Jesus. 그럼 오늘의 결론, 임마누엘의 축복 속에 있는 우리의 삶은 이 동방 박사들이나 헤롯이나 이런 사람들과 비교해서 우리의 삶은 어떤가? Sa ating konklusyon, kumustahin natin ang ating mga buhay, katulad ng mga pantas na mula doon sa silangan. 동방 박사의 일행은요, 예수 그리스도를 이제 만나 경배하고 그들의 삶이 어떻게 변했습니까? Paano nga ba nabago ang buhay ng mga pantas na ito, grupo ng mga pantas na ito mula sa silangan, matapos na nakatagpo nila at sinamba si Jesucristo? 그때 꿈을 통해 하나님이 말씀하셨어요. 헤롯에게 돌아가지 말고 At sa kanilang 다른 길로 panaginip, 돌아가라. doon ang pangusap sa kanila na huwag na silang bumalik kay Haring Herodes, mag-iba na sila ng daan. 여러분 타국에서요 이제 다른 나라로 와가지고 왕에게 아련하고 이제 왕이 어디에 갔다가 다시 이리 와서 가라고 했는데 왕의 명령을 어기고 돌아가다 잡히면요 사형당할 수 있어요. Kung sila'y mahuli na hindi nila sinunod yung utos ng hari na bumalik sila sa kanya, ay maaaring patayin sila. 그들은 왕명을 이렇게 거부하고 하나님의 말씀 따라 인도받았어요. Hindi ang salita ng hari, kundi ang salita ng Diyos ang siyang gumabay sa kanila. 주께서 성령으로 항상 함께 계시는 축복 속에 있는 우리는 지금 어떤 길을 걷고 있습니까? At sa atin nga na kasama ang Panginoon sa ating buhay, anong daan ang nilalakaran natin ngayon? 내 생각, 내가 나의 왕된 생각, 이 세상 일, 어떤 헤롯이나 이런 사람들을 이렇게 따르고 있지는 않습니까? Hindi ba yung sariling kaisipan natin o yung mga tao sa paligid natin katulad ni Haring Herodes o ng sitwasyon na sinusunod natin? 주일 강단을 통해서 하나님이 내게 주신 말씀을 생을 걸고 붙드시기를 바랍니다. Naway itaya natin yung buhay natin sa paghawak sa mensahe ng Panginoon mula sa pulpito. 근데 메시아 그리스도께서 오셨다는 소식을 들었으면서도 예루살렘 백성들처럼요. 가까운 거리인 베들레헴까지도 가보지도 않고 바쁘게 살아가는 사람들이 많아요.
Napakarami mga tao na mula sa Jerusalem, napakalapit lang nito sa Bethlehem, narinig ba nilang balita na dumating na ang Mesyas, ngunit wala silang interes na pagkat abala sila. 명심하세요. 인생의 목적은 그리스도 붙들고 사면 복권받아 영생을 얻는 것입니다. Alam natin na ang layunin ng buhay ng tao ay tumanggap ng wala hanggang buhay sa paghawak nila kay Kristo at mapatawad sila sa kasalanan. 저와 여러분처럼 하나님의 은혜로 구원받은 사람들은요, 이제 남은 삶을 그리스도 안에서 성장하며 주변 내게 맡긴 이웃들에게 그리스도의 증인이 되어 전도와 선교사에게 쓰임받는 거예요. At ang kanilang buhay bilang mga naligtas sa biyaya ng Diyos, sila ay lumago at maging patotoo sila ni Kristo sa kanilang kapwa. 나도 예전에는 돈 하며 살았어요. Noon, ang bukang bibig ko rin lagi ay pera. 근데 내 인생 모든 문제 해결하신 그리스도를 구주로 영접하여 모신 뒤로는요, 세상 모든 것들 사소한 것으로 이렇게 여겨지게 됐어요. Ngunit matapos na tinanggap ko si Jesucristo bilang Panginoon ko tagapagligtas, ang lahat ng mga bagay sa mundo ay maliit na lang ang tingin ko sa kanila. 돈 벌기 위해서 애쓰지 않았는데 필요한 모든 것들은 주님이 공급하셨어요. Hindi man ako nagsisikap na kumita ako ng malaking pera, ngunit ang Diyos ang nagsusupply ng mga kailangan ko. 여러분, 그리스도 예수님은 아담 때부터 하나님이 약속하셨던 하늘과 땅의 모든 권세를 가지신 왕 중의 왕이십니다. Mula pa lang kay Adan, si Kristo Jesus, siya na ang hari ng mga hari na may kapangyarihan sa langit at sa lupa. 특별히 마태복음은 예수님의 왕 중의 왕 되심을 강조하는 복음서예요. Lalo na ang mabuting balita, ayon kay Mateo, ito ay nagbibigay diin sa pagiging hari ni Jesus. 그래서는 예수님이 왕 중의 왕이신데 그에 따르는 반응이 이제 극과 극으로 갈라질 수 있죠. At dahil si Jesus nga ay hari, maraming sumusunod sa kanya na nahati sa dalawang uri. 둘입니다. 왕으로 인정하며 사느냐 아니면 배척하며 내가 왕 되어 사느냐. May dalawang uri ng reaksyon o pagtanggap sa kanya. Nananampalataya, tinatanggap siyang hari o itinatanggi siyang hari. 이 두 반응은 모든 각 사람의 인생 삶에 똑같아요. Ganun din ito sa buhay ngayon ng mga tao, may dalawang uri. 여러분 지금 어떻게 살고 계십니까? Paano kayo namumuhay ngayon? 우리가 주님을 왕으로 영접하여 모셨지만 여전히 애 습성인 나중심에 벗어나지 못했다면 주님의 왕권을 거부하며 살고 있다고 볼 수 있어요. Kung tinanggap niyo na si Jesus bilang ang Panginoon bilang hari ninyo, ngunit bumabalik pa rin kayo sa dating kayo at kayo na naman na nagiging hari, itinatanggi niyo siya. 예수 그리스도께서 왕 중의 왕이십니다. Dadadatin si Jesucristo, siya ang hari ng mga hari. 내 모든 삶의 중심을 예수 그리스도께 두고 주님만 따르면 돼요. At dapat lang na gawin natin siyang sentro na ating buhay at sumunod tayo sa Kanya. 근데 혹시 여러분 중 아직도 나중심되어 내가 내 생각으로 내가 왕 되어 살고 있지는 않습니까? Hindi ba nakasentro pa rin tayo sa sarili natin at namumuhay tayo bilang hari ng buhay natin? 이게 실패와 연약의 원인이 되는 거예요. Ito yung sanhi ng pagkabigo at ng panghihina natin. 예수 그리스도께서 왕이신데 내가 왕 노릇하면 그걸 하나님을 향한 반역이에요. Si Jesus ang hari, ngunit kung tayo namumuhay bilang hari ng buhay natin, ito ay pagtataksil sa Diyos. 오늘 말씀을 통해서 하나님은 우리에게 이렇게 강하게 말씀하세요. At may pagbibigay din sa mensahe ngayon sa atin, 왕 되신 주님께 모든 것을 맡기고 주님만을 따르는 일을 여러분의 삶의 우선순위로 두시기를 주의 이름으로 축복합니다. pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon Kristo, nawa ay pagkatiwala nyo, isuko sa lahat ng bagay sa buhay nyo sa Panginoon na siyang hari at siya yung maging prioridad ng lahat ng bagay sa buhay nyo. 기도하십시다. Ay manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, Amang salamat po. 저희를 구원커자 오신 주 예수님 항상 왕으로 모시고 따르며 살 수 있게 하옵소서. Naway mamuhay po kami na laging may pagsampalataya at pagsunod sa Panginoon Kristo na siyang hari. 지금 온 땅은 헤롯의 길을 저 대제사장이나 저 서기관들의 길을 걷고 있습니다. Ang buong mundo ngayon ay sumusunod sa landas ni Haring Herodes, sa mga Saduseo at mga mataas na pari. 가난한 일반 백성들도 당시의 예루살렘 백성들처럼 그리스도에 도무지 관심이 없습니다. Maging ang mga karaniwang mamamayan ng Jerusalem ay walang pansin sa Panginoon Kristo. 그런 가운데서 우리를
구원하여 주신 하나님 감사합니다. Mula sa mga ito, salamat Panginoon na kami iniligtas mo. 이제 오직 그리스도께 우리의 모든 관심을 집중하고 주님과 함께 이 땅 살릴 하나님의 증인으로 동력자로 쓰임 받을 수 있게 하옵소서. Nawa tayong sa Panginoon Kristo namin ito na aming pansin na sa mundo na to ay magamit mo kami bilang iyong kamanggagawa. 구주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.